Earthquake survivors patuloy na hinahanap sa bansang Albania. Mga coach naghahanap ng susunod na magiging Manny Pacquiao. At mga scientist nakatuklas ng black holes sa galaxy. Ako po si Erlo Bingas, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, nilagdaan na bilang batas ni US President Donald Trump ang congressional legislation na sumusuporta sa mga protesters ng Hong Kong kahit na galit na tinutulan ito ng Beijing. Ang batas na pinagtibay ng mga mambabata sa Amerika na nabitong nitong nakalipas na linggo ay nag-aatas sa State Department na sertipikahan taon-taon na dapat mapanatili ng Hong Kong ang otonomiya nito na favorable sa US trading terms na tutulong para manatili ang posisyon nito bilang World Financial Center. Nagbantaran ito ng sanctions para sa human rights violations. Pinagtibay rin ng Kongreso ang ikalawang panukala na nilagdaan ni Trump ang pagbabawal ng pag-export sa Hong Kong Police ng crowd control munitions gaya ng tear gas, pepper spray, rubber bullets at stun guns. Maasa naman si Trump na magkakasundo ang Hong Kong at China sa kabila ng kanilang pagkakaiba para na rin sa kapayapaan at kasaganaan ng lahat. Di naman tiyak noon ni Trump kung lalagdaan ba o hindi ang batas habang sinusubukang makipagkasundo sa China ukol sa kalakalan ng kanyang prioridad bago ang 2020 re-election bill. Para kay pro-democracy activist Joshua Wong, ang paglagda ni US President Donald Trump sa Hong Kong Human Rights Act ay naghahatid umano ng isang malinaw na mensahe sa Beijing. President Trump signed on the bill just increased the bargaining chips of Hong Kongers. We are not really care. I'm not the tools of any world leaders, and I don't really care will they truly fundamentally in their heart support Hong Kong or not, but we just need to make things done, make the act passed and signed. In the international community, how US President signed on the Hong Kong Human Rights and Democracy Act already represented how the Western world must stand with Hong Kong, and that's also the remarkable achievement of Hong Kongers with the price paid by protesters and the sacrifice of frontliners. I think how the glory not deserved for me, but also deserved for those activists that pay loss of their price. With such new bipartisan consensus from Democrats and Republicans, and how U.S. administration and Congress also endorse on this and sign on this bill, which already deliver a clear message for Beijing government. They should not ignore the voice of Hong Kongers. And the only way out to de-escalate the situation is to reform the police force and to stop the police brutality. And it's time to support Hong Kong's free election. 有勢力嘅人士，佢用各種嘅方法去 Samantala, pinasok na ng Hong Kong Police ang naransak na university campus matapos ang protesta doon. Matatanda ang binarikadahan ng mga rallyista ang nasabing campus at naging sentro ng marahas na pagkilos nang mangyari ang sagupaan noong November 17 sa pagitan ng mga rallyista at mga pulis. Ginalugad ng mga otoridad ang nasabing campus at naghahanap ng petrol bombs at iba pang mapanganib na bagay na maaring maiwan matapos na okupahan ng mga rallyista ang lugar. Sa ilalim naman sa clean-up operation ng nasabing universidad. Ipinatawag ng Chinese Foreign Ministry ang US Ambassador at hinimok ang Washington na pigilan ang pagpapatupad ng batas na sumusuporta sa pro-democracy movement ng Hong Kong. Nais ipabati ni Chinese Vice Foreign Minister Li Yucheng kay Ambassador Terry Branstad ang mariing pagtutol matapos na lagdaan bilang batas ni US President Donald Trump ang nasabing panukala.
Ang pagkakapasa ng nasabing batas ay nangyari habang ang Amerika naman at China ay mayroong trade war at nasa proseso ng pagsasapinal ng mga kasunduan para ito ay maibsan. Sa pahayag, binigyan diin ni Lee na mariing hinihimok ng China ang panig ng Amerika na itama ang mga pagkakamali nito. Hinihimok din ng China ang Amerika na pigilang ipatupad ang nasabing batas at agad na huminto sa panghihimasok sa Hong Kong Affairs at Internal Affairs ng China para maiwasan umano na lalo pang masira ang relasyon ng China at Amerika at ang bilateral cooperation sa mga mahahalagang larangan. Nakasaad sa nilagdaan ni Trump na Hong Kong Human Rights and Democracy Act na kinakailangang pag-aralan taon-taon ng presidente ng Amerika ang trade status ng Hong Kong. Nilagdaan din ni Trump ang batas na nagbabawal sa pagbebenta ng tear gas, rubber bullets at iba pang equipment na ginagamit ng Hong Kong Security Forces para mapaalis ang mga rallyista. Inakusahan ng sexual misconduct ng 3 kababaihan si U.S. Ambassador to the European Union, Gordon Sondland. Si Sondland ang key witness sa impeachment inquiry laban kay US President Donald Trump. Pinabulaanan naman ni Sondland ang mga nasabing aligasyon. Ayon sa mga abogado nito, sinusubukan lamang ng mga nag-aakusa na madungisan ang kredibilidad ni Sondland sa impeachment inquiry laban kay Trump. Ang iba pa mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Pinagtigpa ang rescue operations ng mga otoridad sa Albania matapos ang pagtama ng magnitude 6.4 na lindol. Di bababa sa 30 katao ang nasawi sa nasabing lindol. Nahihirapan ang mga emergency workers sa paghahanap ng mga survivor dahil sa mga nararanasang aftershocks sa coastal city ng Jures at sa bayan ng Tumay na labis na napinsala ng lindol. Makikita mga apartment at mga hotel na gumuho dahilan para matrap ang ilang residente. Sa tulong ng mga aso at 200 expert mula sa Europe ay naalis ang ilang wreckage at nailigtas ang 45 katao. Pero inihinto muna ang rescue operations matapos ang serye ng malalakas na lindol. Tërmeti I fundit që unë kam ndodhur në brendësi të banesës, thash se u shem pallati.
mund t'yni ta shifni, ka ndalë edhe tullat. Suvaja që suvatoj si i thoni ju, na binin fytyrës, duke dalë. Ku keni qenë kur kanë ndaj? Nuk e di, nuk jam përballë me asnjë lloj shërbimi, qoftë nga shteti, qoftë nga nuk i njoh fare asnjë që të ketë erdhur, qoftë edhe një policë të ketë ofruar ndihmë këtu, nuk kam parë absolutisht asnjë se ka patur më të rrezikuar se ne që jam shembur pallate. Dhe emergjenca ka shkuar më shumë atje. 2:50 atëherë kemi dalë e lam derën hapur edhe dolëm në ullëm poshtë. Atëherë ratë tjetëri në orën 4:30 kur atëherë. Ashtu po ishte i të meri vërtet, sepse është gati pjesë e balkonit të shem me gjithë faqen e murit. Labing siyam katao ang napatay sa Eastern Drive, Congo ng mga hinihinalang grupo na sinisisi sa mga pagpatay. Ayon sa local administrator Donat Kibwana, 14 na mga kawataan ang dinala sa morgue ng Oicha mula sa siyudad ng Beni. Kinumpirma ng spokesman for the UN mission ang nasabing bilang, pero binago ito at sinabing umakyat na sa 19 ang namatay. Sinasabing kagagawa ng kilabot na militia ang mga pagpatay sa Eastern Drive, Congo. Nagprotesta sa mga lansangan ng mga mamamayan at inakusahan ng mga otoridad dahil sa kabiguang pangalagaan sila. Ay naman sa International Committee of the Red Cross o ICRC, ginagamot nila mga sugatang sa nangyaring demonstrasyon nitong mga nakalipas na araw. Peacekeeping mission there reported that 19 people were killed in a new attack by suspected ADF elements early this morning in Maliki, northwest of the village of Oicha. The UN's Force Intervention Brigade sent a quick reaction team on the ground in liaison with the Congolese armed forces. The situation in Beni and Butembo remained relatively calm. The UN mission's deputy special representative and acting force commander were in Beni today, where they met with the Congolese military leadership to discuss further cooperation between the UN peacekeeping forces and the Congolese army. Sinunog ng mga Iraqi protesters ang Iranian consulate sa siyudad ng Najaf bilang resulta ng pagtindi ng anti-government demonstrations na ikinasawi ng higit sa 350 katao. Ayon sa report ng Agence France Presse, malaking apoy at makapal na usok ang bubalot sa entrada ng consulate. Naging target ng pag-atake ang Iran consulate sa siyudad ng Karbala. 4 na demonstrador ang sinasabing napatay ng mga oras na iyon. Sinampahan ng kaso ang convicted French serial killer dahil sa pagdukot at pagpaslang sa 9 na taong gulang na batang babae na nawalan noong taong 2003. Batay sa ulat, si Michael Fourniret ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong noong May 2008 dahil sa pagpatay sa 7 babae at isang batang babae ay nahaharap sa panibagong kaso na may kaugnayan sa pagkawala ng biktimang si Estelle Moussin mula sa Village East ng Paris. 3 oras siyang tinanong sa isang korte sa Paris ng mahistradong nag-iimbestiga at may hawak sa Moussin case. Ang biktimang si Estelle Moussin ay dinukot habang siya ay naglalakad pauwi ng kanilang bahay galing sa paaralan. Hindi na kailanman natagpuan pa ang bangkay nito. Alors si vous voulez, cette mise en examen était très attendue par la partie civile et par la famille Mouzin, parce qu'effectivement depuis 14 ans nous demandons que cette piste soit explorée. Cela cadre d'enquête. Cette juge d'instruction a considéré que dans le dossier il y avait suffisamment d'éléments pour le mettre en examen pour enlèvement, séquestration, suivi de la mort d'Estelle Mouzin. Donc voilà, c'est une nouvelle phase de cette enquête et désormais on attend maintenant que les vérifications soient faites sur le parcours de Michel Fourniret, sur ses dires depuis pratiquement 16 ans, pour enfin savoir la vérité et l'essentiel est évidemment de savoir où se trouve Estelle. C'est donc une bonne nouvelle, mais si j'ose dire enfin, après toutes ces
toutes ces années de combat, on aurait peut-être pu savoir plus vite la vérité pour la famille. On a eu le contact avec lui. Évidemment, ce qu'il souhaite, c'est que les investigations soient menées, que les vérifications soient faites. Il n'attend rien de Michel Fourniret, mais il attend beaucoup de la nouvelle juge d'instruction, des nouveaux services d'enquête, pour être certain que c'est la bonne piste, pour être certain qu'on aboutira à un jugement et pour espérer peut-être qu'on retrouve le corps d'Estelle. Alors si vous voulez, cette mise en examen était très attendue par la partie. Naglunsad umano ang North Korea ng umano'y missile. Ayon ito sa Japan at Coast Guard at kanila na ring minomonitor kung saan ito tatama. Di na nagbigay pa ng ibang detalye ang Japan Coast Guard. Ang nasabing insidente ay kasunod ng paglulunsad ng dalawang short-range projectiles ng Pyongyang nitong Oktubre na tumama sa katubigan sa pagitan ng North Korea at Japan. Nagpulong ang mga top negotiators mula sa Amerika, Mexico at Canada para gawin ang pinal na desisyon sa Regional Free Trade Agreement. Hinihiling ng mga Democratic legislator ang mas mahigpit na pagpapatupad ng labor standards sa kasunduan na kilala dati sa tawag na NAFTA. Kaugnay nito, nakipagpulong si U.S. Trade Representative Robert Lighthizer kay Mexican top trade negotiator Jesus Said at Canadian Deputy Prime Minister Chrystia Freeland para talakayin ang adjustment ng kinakailangan para ma-secure ang approval para sa rebranded US-Mexico-Canada Agreement o USMCA. Pero wala sa mga opisyal ang nakapagbigay ng specific content o timing ng kasunduan. I will say that Canada absolutely believes that getting this agreement ratified in all three countries would be a positive step for Canada, for the United States. For Mexico, it would be positive for our entire continent and for the prosperity of the people of Canada, the United States, and Mexico. And we are here to do the work needed to get there. What are you going to do? People are asking about next steps in terms of meetings. That's something that we're working on. And I am not in a position right now to tell you precisely what the agenda of next meetings will be. But all three of us have just committed to each other that we are going to continue working hard, talking, whether it is on the phone or in person, very intensely over the next few days. Nakadiskubre ang mga astronomer ng black hole sa Milky Way. At dahil sa laki nito ay isa itong hamon sa mga existing model kung paano nagbabago ang mga bituin. Sinasabing nasa 100 milyong black holes ang nasa Milky Way. Pero ayon sa profesor ng National Astronomical Observatory, mas malaki ang nadiskubring black hole. Ang LB-1 ay nadiskubre ng international team ng scientists gamit ang sophisticated LAMOS telescope ng China. Naghahanap ang mga coach na susunod na magiging Manny Pacquiao. Kabilang sa pinupuntahan ng mga trainer ang mga amateur matches bukod sa mga boxing gyms. Kabilang sa unang tinitignan ng mga spotter ay ang husay at galing sa pagsuntok. Attitude ng boxer at bonus na rin kung maganda ang itsura nito. Kami mga coaches, naghahanap kami ng mga boxer na magiging susunod ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Kaya ang pagtuturo namin sa mga boxer namin, kasama na yung lahat ng disiplina. Lahat po ng boxer, ganun po yung goal, maging world champion, makadala ng karangalan sa bansa na para makaahon. Kasi bihira lang kasi yung boxer na mayaman. Kadalasan talaga dumaan sa hirap.
Ang ayaw nila magbo-boxing kasi daw, mababaliw daw ako. Baka tatakbo na lang ako sa plaza na nakahubad dahil daw sa boxing. Pero di ko yung pinapansin kasi boxing, parang nakikita ko yung boxing ko, yung life ko sa boxing parang At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service at sa pangalan ni Ben Bernales, ako po sa Earl Bingas, I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.